nakita niya mga maleta ay mas lalong nalubog sa kumunoy ng kasinungalingan. Si Zaldico, pansinin ang mga pinost na pictures. May petsa January 2024, June 2024, August 2024, at October 2024. Samantalang ang binabanggit ni Zaldico ng mga insertions ay para sa budget 2025 dahil nag-usap daw sila ni Secretary Mina noong 2024 noong mag-umpisa ang BICAM process. Pero ang BICAM noong November 2024. Kaya paano ma-deliver di umano ng kanyang mga tao ang mga maleta noong January, May, June, August at October 2024 kung di pa man nagsisimula ang BICAM conference para sa budget 2025? Saan niya kinuha ang pera noong mga buwan ng taong 2024 kung sa budget 2025 manggagaling ang di umano mga deliveries?